guys, it's Andy and welcome back to my YouTube channel. For today's video is tayo ay mag-shane, yes style. For today's video is tayo ay yes style haul. Lahat ng to galing sa yes style, sila nagpadala sa akin. So mag-try on haul tayo. Ito mga damit na pinili ko from yes style. So meron sila isang campaign na naganap last 2 months ago. Insert ko na lang sa screen kasi nakalimutan ko. Campaign siya sa Instagram and then sasalihan mo. And yung team yata na is puro mga floral na damit. So, isa ako sa mga napili nila doon. So, papakita ko sa inyo kung ano yung mga napili ko sa Yes Style. So, kung di nyo alam yung Yes Style, isa isang company sa ibang bansa. Namimili sila ng influencers sa social media and then pwede ka sumali sa mga campaign nila and then makaka-receive ka ng products for free. Minsan umaabot ng 5K pataas, ganun. So, itong mga damit na napili ko is mga worth 5K siya. So, parang 100 USD yata. Kasi parang bibigyan ka nila ng voucher tapos ikaw yung mamimili ng style kung anong gusto mong damit. So, kung gusto mo maging influencer ng Yes Style and makareceive ng free products, just click the link in the description box para maging influencer ka nila. So, without any further ado, mag-proceed tayo sa try on haul. So, ang first item na nakuha ko is itong top na floral and then itong pants na to. Actually, hindi siya pants. Actually, yung type niya is parang leggings type or jeggings. And yung size na pinili ko is small. And then, ito rin, yung top, small din to. Actually, itong top na to, meron talaga siyang katerno na pants. Pero, before ko siya ma-check out, parang bigla siya naging sold out or parang naging out of stock. So, kumuha ko ng ibang babagay sa top na yun. So, ito yung napili ko. Kailangan mo lang talaga magsuot ng bra dito kasi medyo manipis siya. And then, medyo bakat yung loob mo. Strapless or any nude color na bra kasi see-through siya. And pangit kapag sinuot mong panloob is kulay black. Ito rin, medyo see-through siya and magsuot na lang kayo ng parang cycling na babagay sa color niya. So, ang next outfit naman is itong bra top and itong floral skirt. So, ganito yung itsura ng bra top and then size small siya ulit. Dito sa top na to, since parang pabra na siya, hindi mo na kailangan magpanloob. Siguro kailangan mo na ng pads or nipple tape para hindi siya gaanong bakat. Super cute na tong top na to. As in, ito yung isa sa mga favorite kong napili. Kasi super simple lang niya and super cute. Lakas maka-girly and super ganda. Pero itong top na to is hindi ko siya magagamit sa mall or kaya dyan sa labas. Bakit? Kasi nasa Pilipinas ako nakatira. Kasi pag sinuot mo to sa labas is either pag titinginan ka, i-judge ka, or alam mo na, di ba? Maraming sayang lang, pero kung siguro super taas ng confidence ko, susutin ko siya dyan lang sa labas. I mean, like sa mall, ganun. Pero, hindi ko pa siya magagawa ngayon. So, kung picture-picture muna siya. And the next naman is yung skirt. And super cute itong skirt na to kasi super simple lang na and alam mo yun, parang summer vibes, floral vibes, super ganda niya. Matchy-matchy sa sweater ko. Super stretchable din niya. So, ayun nga, small yung nakuha ko. Pero, pag mag-shop kayo on Yes Style, dapat titignan niyo rin yung size chart. Kasi meron mga small size dun is mga super laki na talaga. Kasi meron ako isang nabili na skirt din. White siya. Super ganda niya. Sayang. Isa rin yun sa mga pinaka-inaabangan ko na dumating kasi super ganda niya and simple. Insert ko lang sa screen kung anong itsura niya. And small yung kinuha ko. Pero, pagdating dito is size 24 siya. And ang waistline ko kasi is size 26. So, nalungkot ako kasi hindi siya nagkasya sa akin. So, yun nga, nung pagdating niya dito is hindi siya kasya sa akin kasi nga super liit niya for me. Importante talaga na tignan niyo yung size chart dun. Huli ko na kasi siya nabasa nung hindi siya kasya sa akin. Yung talaga favorite ko talaga sana yun. Kasi parang super simple lang niya and parang babagay siya sa lahat ng outfit. Kaya, ayun. So, yung next naman na nakuha ko is itong floral camisole top na lakas maka Y2K vibes. Tapos itong top naman, ipapartner ko sana siya dun sa sinasabi kong skirt na hindi kasya sa akin. Sayang, yun sana yung ipapartner ko dito sa top na to kasi feeling ko bagay sila. Pero yun nga, sadly hindi siya nagkasya. So, pinartner ko na siya dun sa skirt ulit. Tapos, tinry ko yung pants. I mean, yung leggings or whatever. Dun ko siya pinartner. And okay naman itsura niya. Bagay naman. So, ganyan siya. Medyo may pagkanipis siya actually. Tapos, double layered yung sa loob niya.
meron pa siyang parang layer sa loob para hindi siya gaanong super bakat kasi medyo manipis din yung tela niya. Ito yung pinili ko kasi super simple lang na and super cute. Parang pwede siya kahit sa pants, sa shorts, sa skirt. So, itong top yung pinili ko na kunin. Naalakas lang niya kasi maka girly vibes ulit, na maka Y2K vibes. So, gusto ko siyang itry. Lagi ka rin kasi ito nakikita sa Pinterest. Like, ito yung sinusuot nila, ganitong itsura. Yung mga camisole top lang, tas nakapants sila, tas handbag, and then shades, whatever. So, ayun. Nainggit ako. So, pinili ko siya. Dapat na paloob na suotin nyo dito strapless kasi manipis na yung strap niya. So, dapat lang na strapless yung panloob nyo dito para hindi magbakit yung watermelon nyo. Actually, saglit lang yung haul na to kasi for outfits lang naman yung ipapakita ko sa inyo. So, ito yung last. And ito rin yung favorite ko. Actually, ito na yung favorite ko talaga kasi super ganda niyang dress. Ngayon lang ako nakasuot ng gantong dress na super hinahag yung body mo. Super ganda na itong dress na to. Hindi ko alam kung bakit. Basta, gusto ko yung fit niya. Gusto ko yung pagka-body hugging niya sa katawan ko. And parang, lalo ko nagmumukhang sexy. Ganun. Yung vibes niya kasi is parang ka mag-picnic. Ganun. Mag-picnic kayo with friends or jowa mo, ganun. Ang ganda niya talaga, I swear. Then, size small siya ulit. And then, may zipper siya sa likod para masuot mo siya na maayos. And then, sa front, may support yung dito sa harap. Basta pag sinusuot ko talaga siya, feeling ko ang ganda-ganda ko, I swear, kahit hindi. Hindi ako gano'ng nagdidress pero ito talaga yung pinaka-nagustuhan kong dress sa buong buhay ko. Adjust din yung strap niya dito. So, pwede mo siyang adjust na mahaba or maikli kung gusto mo. And then, may lace siya sa harap, ganyan. Kung may bibili man kayo sa YesStyle, ito yung kunin niyo rin kasi super chef's kiss. I swear to God. Na-adjust rin pala yung sa baba niya. Pwede mo pa i-adjust yung dress kung gusto mo siya gawing mas tight sa baba or parang mas fit. So, ayun. Meron siyang dalawang strap sa both sides and pwede mo siya i-adjust to your liking. So, yun lang guys, ipapakita ko kasi super pinutang lang ako ito. So, yun lang guys, ipapakita ko for today kasi 4 lang naman na outfits yung naipakita ko sa inyo. Super konti lang naman pero super solid nilang lahat. Kailangan nyo mag-shop sa YesStyle kasi super marami silang magagandang tops na meron. Actually, baka mapabili pa nga ako next time kasi super dami ko pang nakita na gusto kong matry din. And then, sorry kung super awkward ko talaga kasi parang 2 months nga akong hindi nakapag-upload and parang nakalimutan ko na yung gagawin or sasabihin ko. Parang nawala ako ganun. Sorry kung medyo mahina boses ko or medyo awkward ako today kasi nga parang hindi na ako marunong mag-YouTube. Parang ganun. Yun lang, mapakita ko for today, yung mga try-on haul. And if gusto nyo mag-shop on YesStyle, you can use my code up here on the screen, ACMendoza03, para magkaroon kayo ng discount on your purchase, diba? Meron din kasi silang minimum spend. Kunwari, if naka 3K ka pataas, free shipping na yun. Tapos pag ginamit mo pa yung code ko, double discount pa. So, make sure na gamitin yung code ko before kayo mag-check out. So, yun na nga. Nakatay sabihin ko ngayon. Mag-outro na tayo. So that's it for today's video. Sana nag-enjoy kayo sa video na to. Make sure to subscribe on my channel and then like this video for more future uploads like this one or iba pang content na pag-isipan kong i-upload. Thank you so much for watching and I'll see you on my next video.